PDEA at LTO Region 1 nagsagawa po ng sorpresang drug test sa mga terminal sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng sorpresang drug test ang PDEA Region 1 at LTO Region 1 sa mga pampasaherong terminal sa Mayombo District sa lungsod ng Dagupan bilang bahagi ng pinaigting na seguridad ngayong Semana Santa kahapon. Target ng operasyon ng mga bus driver, konduktor at iba pang POV drivers upang matiyak na ligtas sa mga biyahero sa kanilang pag-uwi sa probinsya. Aabot sa 70 individual ang isinailalim sa pagsusuri at lahat ay nagnegatibo sa paggamit ng illegal na droga. Kasabay nito, nag-ikot din ang K9 units ng PDEA sa mga terminal at bagay ng pasahero, ngunit wala ring natukoy na pinagbabawal na substansya. Ayon sa mga otoridad, mahalaga mga ganitong sorpresang inspeksyon upang maiwasan ang aksidente at masiguro ang kaligtasan ng publiko sa kasagsagan ng biyahe ngayong Semana Santa. Nasa naman magpapatuloy pa ang ganitong mga operasyon sa mga susunod na araw. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.